Ginabi na tayo dito sa ating hometown. Medyo madilim, hindi ko kasi na-on yung camera at saka tinataman na ako mag-setup kasi okay na to. Okay na tayo nang may mga aso pa ata. Medyo madilim no, hindi nyo kasi nakikita sa Steve ngayon pero siya yung nag-print ng sticker natin. Ito yung mukha niya sa gilid o yan. Hello guys. So guys, gabi na, inatok na siya, alas 12 na ng madaling araw. Tinabol niya pa rin, so effort. Ayun no, nandito na tayo sa bahay ngayon at sticker. Sticker, kaso may problema. Ano ko ibibigay yan bukas? Pero mabilis lang yan, gugupitin lang natin yan ng ganito. Mabilis lang, tinan mo ah. Oh, di ba ganun lang kabil? Let's go. Sticker natin. Hi. Kuya t-shirt! Kuya t-shirt! Kuya t-shirt! Hello, hello. Hello, mom. Woo! Sige pa. Madam, ibabakatan. Thank you, madam. Pa-follow, subscribe, madam. Sala ba paglabas mo? Hi. sa pesta natin. Sa pesta natin ngayon. Happy Fiesta!